May makuha ka sa mga artista ba? Uy, gusto kami yung gupit na eh. Ato pagkahatag mo nila. Hmm? Ato pagkahatag mo nila. Oh. Kupiran ka ni Konag pa. Personal taga-kupit ka ni Coco Martin. Laki mo sa kim babae ko. Babae ko na Marte, ko Marte. Babae ko din eh. Tanaw ko Marte. To, away din na. To. Punto, tulaway na ba? Ginam-ginam na yan. Ginam-ginam. Oh. Ano mo? Yung tawag. Wait. Ah, si Kai. Nalagay si Charlton. Nandiyan pa na si Permami ko. Ano rin, registered po si Kai. Sana oil. Ito guys, so ito yung pinakabanggiitang gugupit sa Sitio Kalakahan. Ato taga ato maggawag karatula to sa karon may outpost ba doon? Outpost. Okay, bahan? Hindi ay ba na ginawa yun? Kuhan doon? Oo. Talent ka pala lang ah. Yan yung talent ta. May talent ka magdayo ba? Hindi ka gutungon kay basta dalang-dalaw yun. Ito, kagayan na ya. Mga nani eh. Kung mo kung mga tuga to. Ito ka. Mga ko mga kasinggol. Bayo sa'yo. Mga nila, adaon, mata. Hey, ano, ano,